Farm-to-table setup pagdating sa pagkain ang ipinoporma ngayon ng city government ng Tarlac. Kaya naman naisipan ng kanilang agricultural at veterinary divisions na mamahagi ng tandang o lalaking manok na foreign breed. Ito'y sa ilalim ng Palahi ni Pogi program. Ang Pogi na tinutukoy sa naturang proyekto ay ang mga foreign breed chicken na siyang ipapartner sa mga native na inahin. Sa isang agri-seminar itinuro sa mga miyembro ng kaisa women's organization ang benepisyo ng foreign breed chicken sa mga native na manok. Ang mga miyembro ng naturang women's group ay pinagkalooban ng isang foreign breed na tandang. Sa oras na malahian ng mga native na manok, mas tataas ang kanilang egg production. Ang dati rating 100 eggs kada taon maaring tumaas ng 250 to 300 na itlog. Mas malalaki rin umano ang katawan ng mixed breed na manok. Ibig sabihin, mas maraming karne ang makukuha rito. Ang karneng nagmumula sa native chicken ay tumitimbang lamang ng 1 kilo, samantalang ang foreign breed ay nasa lampas 3 kilo ang laman. Subalit ayon sa veterinaryo ng syudad, mas lapitin ng sakit ang mga foreign breed chicken kung kaya tamang bakuna at pangangalaga rin ang kanilang itinuro sa mga benepisyaryo. Isa sa mga nakatanggap ay si Essie Enriquez mula sa Barangay Armenia. Naging libangan na niya ang backyard poultry farming at malaking tulong umano ito sa kanilang pagkain lalo na ngayong pandemic. Hindi man pinagkakakitaan, tiyak naman umanong may laman ang kanilang tiyan dahil sa pag-aalaga ng manok. Siyempre po, mas maganda kasi yung mga lahi namin na native lang, mas madadami yung production nila. Tapos mas lalaki sila, at least pag kinain namin, mas madaming ulam. Ayon kay Tarlac City Mayor Christy Angeles, malaking tulong ang naturang proyekto para sa mga kababaihan na matindiring apektado ng COVID-19 pandemic. Pasan umano ng halos karamihan ng mga kababaihan ang araw-araw na intindihin sa kung ano ang ihahapag na pagkain. Itong ating mga Pass the Gift at Palahi ni Pogi, it's a way of sustaining our women. One, as a livelihood nila, pag naparami nila, pwede nilang ibenta yung itlog or yung manok. Secondly, there will be food on the table. Paglilinaw ng alkalde, hindi umano ito ang una't huling pamamahagi ng manok. Nakikita nilang magiging bahagi ng pandemic recovery plan ng syudad ang mga ganitong klase ng livelihood program. Okay. Sa ating mga beneficiary ng Palahi ni Pogi, sige lang, tuloy-tuloy lang, nandyan na si Pogi. Lalagyan niya ng magandang lahi ang mga inahin nating backyard para ma-improve ang breed ninyo, ma-improve ang mga alaga niyong manok. Lalaki, bibigat, lalaki ang itlog at gaganda po ang ating mga backyard na alagang mga manok. Para sa iba pang kababaihan na nais na maging benepisyaryo ng programa, maaaring makipag-ugnayan sa kaisa women's president sa kada barangay. Rainiel Pawid, CLTV News.